see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning guys. Last day na ng mga friend natin dito sa bahay. So naliligo na sila and ako. Nagpapakula ko ng yung ano to, roast pork. Natakot. Si Papa may gumagano. Kanina, gumaganon ka. Dito sana ako sa likod. Sabi ko, ginanon. Hindi ko naramdaman na naglalakad. Buang siya yan. Tapos siya maligo. Ako. Pumuntok to. Lagyan, dalhin mo yung sebo di macho ko. Ano siya ganacho? Yung cream ko na lang. Oo nga, pero pagtapos na ba? Tapos na, para mawala ang ano, scar. Ha? Ang bango naman. Luto ako kasi, ayan o. Ano yan? Yung roast, kasi tayo natin kasi 40 minutes lang naman. Tapos, ayan. Favorite Ayan ano yan. yan? Robot. Robot ang tawag ko dito. Tapos, i-air fry ko. Tapos, lutuin ko yung mga ulo na lobster. So, yan. Ayan, gising na sila. And magpa-fried rice ako. And yung ulo na lang ng lobster yung binibake ko kasi ubos na yung katawan niya. So, ayan. Initin natin, i-oven lang natin. I-bake natin siya for 15 to 20 minutes. Tapos, ito yung, ayan, ano natin yan. Malapit na to. I-air fry. Kaya mo yan, Manay. Kaya ito. Fried rice, guys. Yan. Anong nilalagay mo sa fried rice mo? Garlic lang. Garlic lang? Tapos asin. Yung tapos yung vegeta. Vegeta? Simple lang na fried rice. Hoy! Kayo ha, simple lang tong fried rice na to ha. Huwag kayong mag-ano. Simple rice yan. Simple lang to. Tapos vegeta. May vegeta ka na dyan? Wala pa? Ako bahala sa'yo. Alam ko nasan yung vegeta. Dito yun oh. Yan Manay. You're welcome. Okay ka na? Ano pa kailangan mo? Okay na. Sure ka? Wala na. Naghihintay ang mga customer. Sexy pa ng isa. Wow! Saan tayo, Day? Sa aking sister-in-law. Ay. Ganyan talagang pa-outfit pag pupunta sister-in-law, ha? Kita, totoy. Ako nga, eh. Tita Kat, did you say thank you? Oh, good girl. This more? Oh, pahabol na. Pahabulan to? Mahabulan sila ni Tita Liz para kumain ng yogurt. Ayun si Sag tsaka si Dan. I know! Ito tayo ng sunny side up eggs. Lagyan mo pa ng kanila pa? Oh, kanina, hindi pa tayo. Akin yun! Alin, okay. Brace. Check. Akin yan. Lalagyan ko sa take-take. Ala, tinapon yung cellphone mo. Oo, ang nabata. Si Kat gusto niya lutong-luto. Ayun ba yun? Lai, gusto mo runny, di ba? Yoyo? Or luto? Hindi man luto, ha? Ako gusto ko. Ako? Gusto ko rice. Ako rin. Ilalagay mo sa saka. Agad akong plastic manay, ha? Plastic ko. Plastic na ano, yung bata. Ay, ayoko na. Ano, kumikisit. Yan ikat akin. Uy, ayan ka na naman, nagluto ka na naman. Kaya mo. Kalamero, plastic dito. Kaya ka na, ano eh, accident eh. Pinagalitan. Kasi. Wala, ayun na. Dati kumain talaga ako ng tae. No more quick. Sabi niya, Laila, no more Laila. Ay, grabe naman. Ay, natasok na si Lyra. Sabi niya, no more quick. Ah, si Laila ay, no more Laila. Ah. Oh.
So, sige na, upo na kayo. Kain na kayo. Kids! Wala pa, ay! Wala kayo pala. Joke lang. Joke lang. Joke. Wala pang bacon. Wala pa pala. Ako lang titigay. I have. Ayoko yung ano. Malaki, or maliit? Bye! Kasi ano na ano ko mag-natin. Baka mahulog ba? Ay, mag-ano ba? Mag-natin. Baka mahulog. Alis na sila. Say hi, Papa. Say good morning. Like it? Thank you. Oh, talaga. Pakit lang ang ano niya. Ganun lang siya. Sweet lang siya talagang bata. Hello, buddy. Hello. Luto-luto muna tayo, guys. Hello, is this Molly? Kumakain na yung mga bata and yung ayan yung pork natin. Oh, nag-golden brown na siya. And Thank you, boy. ayan, ready na rin to. Tapos nagluluto ako ng bacon. I'm eating. Yes, I'm eating, Papa. Thank you, Papa. Tita Rice is eating, oy. Hey, good morning, people. People. Ayan, bacon. Yaman na. Bacon na. Huh? You wanna see? Look. Come on. Come on. Ready? Artist na yan. Bigyan ng jacket. Wow. Pork. Ayan na. Ang init pa niyan. Thank you, Manay. You're welcome. You're welcome. Okay. Nasaan si Love? Naligo mo. Ah! Nagano'n din si Veronica, oh. Good job, babe. Thumbs up, Baba. Alisin yung Sprite o hindi ko siya makita. Thumbs up, Baba. Hindi niya na, ginanon niya talaga nakita ko. Ganon siya. So, ayan. Luto na siya. Sarap. Tingnan niyo, guys. Ang ganda ng kulay, oh. So, ilagay ko na to sa table. Ayan, kumakain na ako din. Oh, sinasabayan ko na sila. Kaya mo na ba ang sarili mo? Kaya ko na ang sarili ko. Pampal. It takes time. Pampal. Nakita yon. Wow. Kanina maano siya. Hindi siya ganyan. Kathy. Kain. It's nice. Ayan o. Nahihiya yung ano. Nahihiya pa sila sa isa. May isa pang ulo, oh. Isa pang ulo. Ang ulo, eh. Hindi, nagluto lang kami ni ka, ano ba? Isa pang ulo. Alam mo, sa lahat ng bagay, wag natin pagkahapian ko. Can you sing? Mama! Okay. Yung mga blazer niya, pampalhan, nilagay ko lang doon. Akin na! Uwi ano sila oh. Nilagay mo, balik doon. Hindi natin labahan. Hindi, nandun na sa laban. At doon nalagay. Oh. Baba! Nani siya. Sabi ni Veronica. No, sabi niya kalma, oy, kalma. Ayan, nag-check lang sila kung may iwan ba or wala kasi last time marami silang naiwan. Okay, kuya, change na. Diyan sila, usap-usap man sila. No, daddy will have us sleep. Yes. Ayan, usap-usap din sila dyan habang yung mga girls nagre-ready. Where's Zachary? Flag! Ba't ka may flag, Baba? Come on, Baba. Sino naglagay? We're going back. Ay, kahit hingan. Yay! It's too hot pa. Ang ganda naman yan, oy. Aba, huwag mo Hala, saan sila manay? Asan? Sino? Nila makaiwan sa... Hoy, sandali. Punta ka pa sa car hall. Kiss. Say Can you Zia. come with me? Oh, yes. Let's go. Let's go, Papa. Go to daddy. Nandun siya pumpal sa labas. Baba, kiss tita. Kiss na tita. Kiss. Veronica, kiss. Kiss tita. Kiss na dali na. Naantok na to Antok na ang baby na yan. Time niya na. Nap time na. Alis na sila. Nasaan sila? Ayan. Nasaan sila? Halik ko. Halik. Ganun siya lang. Malulungkot talaga siya kaya siya na.
Here ay. You know, mamimiss niya raw ako. Tingnan mo siya. Mamimiss niya raw. Bye. Bye. Ingat ka ha sa atin. Hello. Sa Blue Lake. Yeah. Oh no, we're going to the Blue Lake. Yeah, no, Yung work phone na naman. yeah, we lost anything. We forgot anything. Ano daw? Kapag daw may nakalimutan kami, Don't worry. kita pa naman tayo. Magkikita tayo. Now that Jan is almost finished. Oh, that's good. That's good. Hindi na halata, hindi na halata. Kasama ba sa dyan? Hindi, matulog yan. Matulog. Kasi pagpasok ko na sa ano, sa kakaibigan. Ay, come here. Basta going na. Thank you, as always. I know. Thank you so much. Thanks, Jen. Oh, thank you, Dan. See you. Alright. See you soon. Yeah, next week. Yeah. 2 weeks maybe. Say bye-bye to Tito John. Say bye-bye na to Tito Jan, Papa. Bye, John. Bye, Tito John. Kaso yung ano nyo, te? See you, John. Thank you very much. Thank you. Thank you. See you, Pompa. See you. Ano siyo? Punta tayo doon. Oo nga pala. Sama pala kami. Cut! Kiyan! Kita naman tayo sa Blue Lake. Ay, wala. Ilagay ko ito ako sa aming parcel. Uy, parang hindi naman kasya. Ilagay niyo daw sa ano. Something will come up. See you, babe. Yeah, John. See you. And dito kami sa Blue Lake. Yeah, nice color. Yeah, look at that color. Really blue. Very nice. Ganda no ng kulay. Kasi minsan hindi siya ganyan ka-blue. The color eyes. That's really blue as well. Baba! Mami. Tambay-tambay muna kami. Ano yung mga bata naglalaro na. Ayan. Saan mag-i-intro si Neil? Saan mag-i-intro? Ito kami. Nag-change kami ng location. Kasi mas kita dito pa nag-drone. Ayan. Come on. Come on. No playground, kuya, kasi they're going home. Stay here, Baba, ha? No, kuya. Stay here, Baba. Just here, kasi gugulong ka dyan. No way. Sak. You might roll too fast. Mas magandang may car kasi parang ano. Ang ganda ng aming Simply Race. Oh. Yes. Char. Ayan, dito na kami lahat. Ayan. Si Kuya Tija ayaw bumaba. Casey, ano ba yung ating isang photographer ba? I-portrait daw natin. Portrait daw, babe. Ay, babe. Ready? Five. Let's take a peek. Alright, have a look. Tingnan mo yung dalawa. Oh. Kaya na ba? Hindi ko. Kinukulit na naman ni Sexy Dan. Wait, may nene.
Nagsasayaw silang dalawa. Airdrop mo sa amin ka? Ay, hindi pa. Nakawag. You did that on purpose. Mama, Piki. I don't have picky, Papa. Accept, love mo. Nagmo-modeling kami dito, oh. May dumaan dahil may dumaan. Si Dan, binibigyan yung mga bata ng water. Ito mga boyfriend ko. Ganda! Ganda. Upo ikaw. Hi! Asan siya? Ganda. Sige lang, sige lang. Tiyan mo si Dan. Minusa. Is it cold, kuya? Is it cold? Kuya, alis ka dyan. A little bit, Zach. It's cold. Pang sobrang init. Just a little bit. Try. Oo. Ginawa niya rin kay Kuya TJ. It's good. It feels good. It's ang sobrang init. Thanks, Tito Da. Yeah, here, Kuya, ah. Thank you, Dai. Yung dalawa. Picture. Ayan, nagdo-drone pa sila. Oh, ayan yung mga drone. Likod na lang. Likod. Oy, careful. Yung dalawa, ganyan lagi ang laro nila. Oh. Tita Ray, si Sak daw. Tingnan daw ni Sak. Yeah, okay, the blue leg. Picture daw, Tita Ray. Picture tayo, Zach. Asan yung dalawa? Kaya smile, Sak. Phone mo man, Ivy. Dali. Smile. Dali. Kami tatlo. Dali. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, ikaw. Dali, punta ka doon. Wait. Halika niyo. Go, Baba. Halika, dali, tita. Go to Tita Ray. Tita Rice, baba. Go, Baba. Run. Go, run. Ayaw. Okay, ready? Zach, we're adopting you. Ready, go. Hindi, pero pupunta daw sila doon mag-golf. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, Manay, salamat. See you in 2 weeks, Manay. See you. Ang dami, grabe. Maka-airdrop to, Oy, sino yan? Sa'yo yan? See you guys. Thank you, Layha. Asan yung airdrop mo? Uy, airdrop mo. 1, 2, 3 ko lang ng isa. Ako, Lyra, si naka-on Lyra. ako. Nagpapasa ng mga pictures. Ayan, accept. Bye, Pampal. Thank you, See you, ha? Manay. See you. Ingat Wala lang. akong airdrop. Dani, kanya naman. Waiting. Sending. Wala sa Adelaide. Okay, see you. Ay, magkikita naman tayo mamaya. See you Friday. Birthday niya. See you Friday. Your, Hindi ako sama sa birthday nila kasi may busy pa. Oh, I can't live here. See you. Kanino to? Kanino to glasses? Yeah, go here. Raise your airdrop ba? Kiss na Tita Riz, they're going na Baba. Say bye, Tita Riz. Good girl. See you, Tita Riz. Hey guys. Okay. Sabi niya. Say Jai. I love you so much. Thank you for everything. Tony, I'm gonna miss you too. Tony! Hey John. Thank you so much. You're welcome anytime, okay? See you. Drive carefully. Come on, mag-ice cream muna kami. Dito kami sa Badnox, mag-ice cream kami ng mga bata. And yung mga inday, umuwi na sila. So, pauwi na rin kami kasi itong Badnox, on the way naman to sa bahay. So, mag-ice cream muna kami. Bye, come on. Here.
Yes. Wait. Zach? Mint. Please. What do you want, Zachary? Mint. Please. How about you, Kuya? Strawberry. Strawberry or rainbow? Strawberry. It's sour, Kuya. I mean, Rainbow. How about you? What do you want? pink. Pink. No, she said Ayan, no, yun na lang sa kanya. Yung rainbow na lang sa kanya. Hi, can I have one mint, please, for kids? Yeah. pink. Thank you. Pink. And rainbow, please. Yes, yes, please. Yes, and say, what you gonna say? Thank you. Say thank you. Baba? Akin is mango. Excuse me, thank you. Good job, Kuya TJ. It's mine. It's mine. So, dito muna kayo mag-ice cream. Yan si Holly. How is it, Holly? Baba? Huh? How is it? Good. Good. Where's the apple? Okay, try mine. And mangoes. Yes, it is mango. What's your clothes, Baba? You wanna try, Kuya? Mango? We always get mango. I know. You like it? Huh? It is yum. Good boy. You're a little bit knock. Wag mo daw i-bite, Kuya. Good job. Can Sak try it to Kuya? Oh, I need that. yes. Good, Kuya Sak? Hmm? Yes, it is ice cream. You like it? Good. Careful. Are you gonna miss Tita Pompal, Tita Kati, Tita Race, Tita Lyra? Are you gonna miss them? Hoy. And Veronica and Baby. Are you gonna miss them? Are you gonna miss Tito Dan? Huh? Why I'm asking you. Are you gonna? Right. My mom, remember at the time in that old time, remember I brought this ice cream now full of with Okay. Are you gonna miss Tito Dan? Huh? I mean, yeah. Are you, Kuya? And Tito Neil? Tito Mark? Tito Mark? I like down. Huh? You like down. Let me see. It's alright. Mom green. It's alright. There's one old rainbow. No. What's that, Holly? I like it. Should I like it? Yes. Mom, I like Do you wanna try, Kuya? Wait, just like the same as this. Yeah, you have the same. Maubos na ni Holly, oh. If I say that, Oh, Kuya Titi, do you wanna try it now? Good job. How about Kuya Sak? that. Kuya Sak, you wanna try it now?
Ikaw ano, kuya. Good job. That's yum. Try kuya sa. Good job. Is it yummy? Yeah, it's yummy. Chewy? No. Maubos na. Ay, wala na pala. Let me see. Oy, ang galing ni Holly. No more. No more? No, waiting. Okay. Oh, sisimutin niya. Good job, Baba. Don't put your hands. No. I did. Yeah, use your spoon. Good job. Hi, guys. Huh? My toes feel cold and I can't feel it. We're done. What do you want my arm? That's enough. Ubus na kasi yung kanya, ah. Hello. Mauubos niya na yung... Here, Baba, mauubos niya. That's Kuya Zachary. Dapat pala sa'yo yung ganito rin na size. Mom, you don't have color to get more. Yes. Wipe your face, please. Ubus na kasi yung kay Holly, kaya ayun. Hindi na siya binibigyan isa kasi mauubos niya na yung kay Zach. Doon naman siya kay kuya niya. You also hold it. No, Baba, that's kuya. You just bite, Baba. Here, mommy, I don't do that to Holly. Okay. Masarap, kuya? Kuya, masarap? Don't pick that one, Baba. Good day, put tissue, Baba. Good caring, kuya. Nandito naman siya. Ikaw ha, nakakarami ka. Diba? Sira rin nauubos yung akin. Tapos na kami dito. Wait, Holly. Okay, come, let's go. Thank you. Oh, what's for Holly? Yeah, okay. Tapos na kami mag-ice cream. Pauwi na kami. Ha?
Yeah, okay, let's go. Okay. Ah! I can stop crap. Kuya. Later na, Baba, because no food in the car. Are you happy, Baba? Ayan, pauwi pa lang kami. Di ba nag-bad knocks kami? Nag-ice cream ka ng mga bata nung umuwi na yung mga inde. Tapos dumiretso kami dito sa bahay ng kaibigan ko. Ayan, ang galing niya mag-drums. And ngayon, pauwi na kayo. Mag-aalas 6 na ng hapon. Gising na yun si, hinihintay na pala kami ni Jan. Come on. Uwi na kami. Come on, Baba. So, yun na yung vlog, guys. See you next time. Please like, please subscribe if you haven't yet. Bye. Baba, say bye. Holly, say bye. Baba, look. Look. Bye. These ones. Here. Here, Baba. Huy. Here. See ya. See ya. Okay, bye. Bye, Rian. Bye, Tin. Thank you. Ano? It's different. See you next time. Stay tuned. See you soon. Okay, bye. Big You cannot press Baba. You're too far. She's in big good. Ah, be good. Okay. Good. Okay. Paradise, tell me who you seek.